ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang isang karera ay may pag-uumpisahan at may pagtatapusan. Pero hindi sa buhay dahil ang buhay ay hindi po karera. Ang isang kwento ay may simula at katapusan. Kaya kapag nahihinto ang kwento, minsan para maalala natin ay muli nating sisimulan. Ikaw kabarangay, may kwento ka ba sa buhay na binalikan mo para muli mong simulan? Dear Papa Dudut, magandang araw po, ako po si Sherwin, 37 years old at ang kwento ko po ay masasabi kong fresh pa. Dahil kailan lang po ito nangyari. Papa Dudut, hindi na po ako mahihiya dahil po sa pandemic ay sobrang malas ang nangyari sa akin. Nawalan po ako ng trabaho. Nung una ay okay pa po ako dahil may ipon pa ako. Pero iniwasan at pinagkaitan po yata ako ng trabaho. Kahit na anong ginawa ko ay wala pong naging swerte. Kaya hanggang naubos ang lahat ng ipon ko at wala na akong panggastos. Mag-isa lang po kasi ako sa buhay at wala na po ang mga magulang ko at mga kapatid ko ay malalayo sa akin. Kaya nang maubos ang lahat ay naibenta ko na din ang mga gamit ko, pero dahil may mga kailangang bayaran ay mabilis ding naubos ang pera. Kasabay pa ng mga nagmamahalang bilihin. Sa madaling sabi po, Papa Dudut, ay naubos ang lahat at hindi ko rin maintindihan kung bakit nangyari yon. May mga kaibigan na po akong nahiraman ng pera pero nahiya na uli akong manghiram kasi ayokong maging abusado. Yung iba naman ay iniwasan ako. Pero hindi po ako galit kasi pera naman po nila yon, kaya karapatan nila kung ano ang gusto nilang gawin doon. Sinubukan ko rin naman po mag-apply ng trabaho pero parang walang may gusto sa akin. Ayoko pong isipin pero parang ganun po kasi. Kaya sa sobrang gutom ko ay nagsubok po akong makiusap ng pabarya-barya para makabuo ng pangkain. Sa makatuwid po ay nanlimos na ako. Wala naman pong naniniwala sa akin dahil parang stereotypical po ata ang mga tao. Dapat po ata ay may punit ang damit at medyo madumi para magmukha akong nakakaawa. Dahil sa gutom ay kumapal ang mukha ko, Papa Dudut. Pero nagulat po ako ng isang araw ay makapanlimos ako sa isang taong kilalang kilala ko. Pero ang tagal ko nang hindi nakikita, Papa Dudut. Ma'am, pasensya na. Baka po may barya kayo dyan. Ha? Wait lang. Eto. 50 pesos po. Yes, pasensya ka na ha. Naku ma'am, malaking tulong po ito. Salamat po. You're Sandali. Sherwin? Kilala nyo? Oh my... Bev? Oo. Bev, kumusta ka? Okay naman ako. Ikaw? Sa nangyayari sa akin, hindi okay. Pero ang utak ko okay pa naman. Bakit ka? Namamalimos? Oo. Hindi ko din alam eh. Anong ibig mong sabihin? Pinarusahan ata ako ng Diyos. Uy, ano bang sinasabi mo? Hindi ka pinaparusahan. Eh ano tong nangyayari sa akin? Pagsubok lang yan. Sana lang matapos na tong pagsubok na to. Kung pagsubok man to. Pagsubok lang yan. Manalig ka lang. Pasensya ka na ha. Saan? Nakakahiya eh. Ang tagal na nating hindi nagkikita tapos makikita mo akong ganito. Ang importante, maganda ang health mo. Parang okay naman. Anong nangyari? Wala akong makitang trabaho eh. Yung mga friends mo. Yun na nga eh. Humihingi ako ng tulong, hindi pera ha. Nagbakasakali lang naman ako na baka may alam silang trabaho. Sumama lang ang loob ko. Ha? Bakit?
Pwede naman kasi nilang sabihin na wala silang alam o walang maitutulong. Kaso yung iba, hindi na ako kinakausap. Nag-ghost ang mga messages ko. Yung iba, in-unfriend pa ako sa social media. Sorry. Ano ka ba? Wala ka namang kasalanan. Tsaka hindi naman ako galit sa kanila. Sumama ang loob ko pero hindi ako galit. Kasi hindi ko naman sila pwedeng diktahan. Kung ano sa tingin nilang tamang gawin, sila pa din yun. Huwag mo nang isipin yon, masistress ka lang. Hindi na nga eh. Ang iniisip ko na lang yung paano ko maitatawid ang kada araw na dumadaan. Hindi ko alam ang sasabihin. Nako, wala kang dapat sabihin dahil malaki tong binigay mo. Tawid na ang buong araw ko. Sa 50 pesos? Sabi nga, pag maliit ang kumot, matutong mamaluktot. Sandali. Eto, kunin mo muna to. 1,000? Ay, 3,000? Pasensya ka na ha. Ano ka ba? Naiiyak naman ako sa'yo. Pagkasyahin mo na muna yan, tapos mag-iisip ako ng paraan paano ka matutulungan. Madaming araw na akong isasalba nito. Kumain ka ng maayos ha, parang ang payat mo na oh. Salamat. Pag nakabawi ako, ibabalik ko to. Ano ka ba? Para ka namang iba. Pasensya ka na ha. Naiiyak talaga ako. Hoy, ano ka ba? Hindi ko alam kung ano nangyari eh. Hindi ako nakagraduate pero masipag naman ako. Pero ang ilap sa akin ang trabaho. Nahihiya na ako sa nangyayari sa akin. Ayoko nang mangutang tapos ngayon nanghihingi na naman ako. Tahan na uy. Nasa kalye tayo, baka sabihin ng mga tao inaapi kita. Sorry. Okay na ako. Nailabas ko na. Teka, saan ka pala pupunta? Magkikita kami ng boyfriend ko. Ah, okay. Ikaw, may girlfriend ka ba? Buti na lang wala. Kundi nakakahiya tong nangyayari sa akin. Or baka naman natulungan ka sana niya. Pwede naman. Ay, pasensya na. Baka kailangan mo nang umalis. Sige, etong calling card ko. Tawagan mo ako pag kailangan ha. Baka din makaisip ako ng may tutulong ko sa'yo. Salamat, Bev. O siya, bye na. Oh, teka, anong gagawin mo? Bebeso ako sa'yo. Nakakahiya, madumi ako. Huwag ka nga ganyan. Sige na, bye. Papadudot na hiya ako kay Bev pero ganun pa din siya. Walang pagbabago. Hindi pa din siya maselan at paalis na sana siya para puntahan ang boyfriend niya nang biglang may tumulak sa akin. Malakas ang pagtulak kaya nabuwal ako. Hindi na ako nakabalanse at nagulat kasi ako. Ang tumulak sa akin ay ang boyfriend pala ni Bev at inakala daw niya na binabastos ko si Bev. Pero sinabi ni Bev na kilala niya ako. Hindi ko alam kung anong nagawa kong masama sa kanya at ganoon na lamang ang init ng ulo niya sa akin. Parang ilang taon na kaming magkakaaway dahil sa gigil niya. May pagka-OA din magalit ang boyfriend niya pero ako alam ko na yung mga ganong galawan ibig sabihin lang noon ay nagpapasikat siya kay Bev. Gusto niyang ipakita kay Bev na isa siyang superhero na ipagtatanggol siya sa anumang klase ng panganib. Pero nasa ng panganib? Ako lang naman yon. Mas malaki din siya ng dihamak sa akin, dagdag pa yung nangangayayat ako ng husto. Kaya mas ipinakilala pa ako ni Bev sa kanya para maintindihan niya kung sino ako, Papa Dudut. Lumayo ka! Gino, ano ba? Ano bang ginawa mo? Nagtatake advantage sa'yo ang lalaking yan! Ano bang sinasabi mo? Sherwin, okay ka lang? Kanina oo, ngayon hindi na. Pasensya ka na. Bakit ka humingi ng pasensya dyan? Bakit alam mo ang pangalan yan? Kaklase ko siya nung high school. Hindi kita kinakausap. Totoong sinasabi niya. Classmate ko siya noon at ex-boyfriend ko siya nung high school. Uy Bev, nakakahiya naman. Bakit sinabi mo pa yan? Anong nakakatawa? Sorry. Tumigil ka na nga, Gino. Kilala ko yan. Siya si Sherwin. Sherwin, ito naman ang boyfriend ko, si Gino. Nice to meet you. Gino, nice to meet you daw. Tara na. Aalis na kayo? Niyaya ko na nga siya, di ba? Sherwin, mauna na kami ha. Salamat sa bigay mo ha. Walang anuman. Bye. Aray! Gino!
Huwag ka nang lalapit sa girlfriend ko! Ang dumi-dumi mo! Gino, stop it! Halika na! Aray! Teka, nawawala ang wallet ko. Sinasabi ko na nga ba hindi mapagkakatiwalaan ng lalaking yun eh. Ano ginagawa mo? Tatawag ako ng pulis. Pulis? Ano ka ba? Kakausapin ko na lang siya. Huwag kang lumapit sa kanya, baka armado yun. Ano bang armado? Kilala ko si Sherwin. Bev, kailan muling nakita ang taong yun? Matagal na din. Kita mo, nagbabago ang lahat. Malay mo, hindi na siya yung taong nakilala mo dati. Tumigil ka nga, masyado kang OA. OA? Para sa kaligtasan natin to. Ikaw lang ang nag-iisip niyan. Pupuntahan ko siya. Wag! Tatawag muna ako ng pulis. Boss! Lumayo ka sa amin! Huwag mo kaming saktan! Saktan? Hindi ko ugali ang manakit. Lalo na ang langaw. Ano? Sinasabi mo bang langaw ako? Hindi, boss. Sinasabi ko na hindi ako nananakit. Kahit insekto pa. Sherwin, pasensya ka na. Bakit ka ba humihingi ng pasensya sa kanya? Baka nakakalimutan mo. Kinuha. Bev, pasensya na. Nahulog ni boss tong wallet niya. Napulot ko doon. Ay, salamat. Nakita mo na, Gino? Anong sinabi ko sa'yo? Akin na nga yan. Bakit kulang ang laman nito? Boss, wala po akong kinukuha dyan. Alam mo, Gino, imposibleng may kinuha si Sherwin dyan. Baka nagastos mo na kanina, nakalimutan mo lang. Oo nga, boss. Sagot ka ng sagot. Gino, ano ka ba? Imbis na magpasalamat ka, galit ka pa. Gino! Ano? Magpasalamat ka. Salamat. Dahil dyan naalala ko yung sasabihin ko kanina. Tungkol sa trabaho. Gino, hindi ba may mga tao tayong kailangan sa opisina? Ayon sa Sherwin, kunin natin. Wala na atang bakante. Meron pa. Kunin mo sa Sherwin, magaling yan. Tandaan mo ang sabi ni Papa, tulungan ng mga ngailangan. Oo na, tara na. O Sherwin, nasa iyo na yung calling card ko. Nandun na yung address ng opisina. Pumunta ka bukas. Salamat, Bev. Salamat, boss. Tara na, Bev. Papadudot, napakaswerte at napakamalas ko ng araw na yon. Swerte dahil nakita ko si Bev na matagal ko nang hindi nakikita at inalok pa niya ako ng trabaho. Malas naman dahil ilang beses ako naitulak at nakwelyuhan pa. Tapos yung wallet na isinoli ko ay hindi naman siya nahulog. Nung kwinelyuhan ako ni Gino ay naramdaman ko na may nilagay siya sa bulsa ng jacket ko. Malakas ang pakiramdam ko sa mga ganon, Papadudot, at nung kapain ko ay nakita ko ang wallet niya ang nilagay niya. Dalawa lang ang ibig sabihin noon. May masamang balak si Gino, baka gusto niya akong ipahamak o kaya ay gusto niya talagang ibigay sa akin yung wallet niya na napaka-imposible dahil mukhang nagigil siya sa akin. Kung may iba pang dahilan ay hindi ko na alam. Basta ang alam ko ay ramdam din ni Bev ang hindi magandang trato sa akin ng boyfriend niya ng mga oras na yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kahit ganoon ay wala akong magagawa kundi ang subukang pakisamahan si Gino. Sabi nga beggars cannot be choosers. Kung bibigyan ako ng trabaho ay kailangan kong tiisin yon. May sweldo naman kaya gagawin ko. Kesa naman nasa kalye ako buong maghapon. Ganon naman talaga ang buhay, Papadudot, laging may balakid at nasa atin na kung paano natin ito lalampasan. Pero sa totoo lang, kinakabahan ako ng sobra kasi baka hindi ko kaya ang maging trabaho ko. Pero may alam naman po ako, kahit na hindi ako nakagraduate ng college ay marami naman po akong alam. Kaya yung binigay na pera ni Bev ay ginamit ko pambili ng maayos at murang damit. Nagbayad din po ako ng entrance fee sa isang public swimming pool. Hindi para mag-swimming kundi para makapag-shower. Putol po kasi yung metro ng tubig ko. Hindi pa ako nakakapagbayad. Kaya hindi ako nakaligo sa bahay. Papadudot, napaka-presko ng pakiramdam matapos akong makapaghanda. Kaya nung umaga kinabukasan ay ready na ako para sa interview. Bev!
morning. Good morning din. Wow naman, bihis na bihis ah. Siyempre naman, dapat ganun pag-interview. Interview? Saan? Ito naman, palabiro. Hindi ako nagbibiro. Bev naman, kinakabahan ako sa'yo ah. Huwag mong sabihing nakalimutan mo na mag-a-apply ako ng trabaho. Ah, Uy, grabe ka. Huwag mo naman akong pagtawanan. sorry. Natawa ako sa sarili ko. Oo, hindi ko nakakalimutan kung bakit ka nandito. Pero wala nang interview. Wala na? Oo, tanggap ka na. Talaga? Pero teka, kinakabahan din ako. Ano bang trabaho? Mahirap ba? Hindi ko pa alam eh. Si Ginong nakakaalam. Padating na yon. Sa inyo ba tong kumpanya? Kay Papa. Sa inyo nga. Empleyado lang ako dito. Pero sa inyo pa din to. O siya, sige na nga. Anong posisyon mo? EVP, Executive Vice President. Si Gino ang SVP, Senior Vice President. Wow! Ang tataas pala ng posisyon nyo. Actually, hindi na dapat si Ginong magbibigay ng posisyon mo. Pero gusto niya siyang maghanap ng trabaho para sa'yo eh. Ang laki nitong opisina. Nag-almusal ka na ba? Ha? Okay, alam ko nang ibig sabihin ng ha. Ibig sabihin hindi pa. Alika, doon tayo sa opisina ko. May pagkain doon. Nakakahiya naman. May sukli pa naman yung bigay mo. Kaya lang hindi na ako nakakain dahil ayokong malate. Nako, itago mo na lang yung pera. Sagot ko na lagi ang meals mo. Nakakahiya na. Naiinis na ako sa hiya-hiya na yan ha. Pasensya ka na. Sensitive lang dahil sa nangyayari sa akin. Pag nandito ka, kalimutan mo lahat ng problema. Baka makaapekto sa trabaho mo. Oo nga. Dahil napaalala mo, napaisip na naman ako kung ano bang trabaho ko. Halika na nga muna sa opisina ko. Bev! Oh, ayun na pala si Gino eh. Good morning, boss. Saan ka pupunta? Sa office ko, kakain kami ni Sherwin. Bakit kayo kakain dun? Empleyado mo lang siya. Technically, hindi pa siya empleyado kasi hindi pa siya nagsisimula. Isa pa, ano naman kung kumain kami kahit empleyado na siya? Bev, Anong Bev? Boss dito yan. Ma'am Bev ang itawag mo sa kanya. Sorry po. Ma'am Bev. Sige po, maghihintay na lang ako dito. Hindi, tara sa office ko. Wala ka pa namang trabaho. Magtatrabaho na siya. Tanungin mo kay Mang Ben kung nasaan yung mga gagamitin mo. Okay po. Sandali, ano bang trabaho niya? Janitor. Wala na bang ibang posisyon? Yun lang ang may opening. Pwede naman niyang tanggihan. Hindi. Kaya ko yan, boss at ma'am. Sure ka? Yes, ma'am. Madali lang naman maglinis eh. Sige, pag may ibang opening ipapalipat na lang kita. Hayaan mo muna siya doon. Pag maganda ang record niya after 6 months, saka natin pag-isipan kung saan siya ililipat. No problem, boss. Oh, bago ka mag-start, mag-breakfast na muna tayo sa office. Magsisimula na siya. Ituturo pa ni Mang Ben sa kanya ang mga gagawin. Doon na sila kumain sa cafeteria. Yes, boss. Sige po. Sandali, mahal. May sasabihin lang ako sa kanya. Sige, mauna na ako. Hoy, tandaan mo to ha. Hindi ka malakas dito. Walang palakasan dito. Ilagay mo to sa kokote mo. Leon ako dito. Kuting ka lang. Yes, boss. Papadudot halatang halata na ayaw ni Gino na pakainin ako kasama si Bev. Pero nakatulong naman po kasi na wala na siyang magawa kundi bigyan ako ng trabaho at nakapagsimula din ako kaagad. Hindi ako namimili ng trabaho, Papadudot. Kung yun lang ang opening ay tatanggapin ko. Sinabihan pala ni Bev si Gino na sabihin ang lahat ng detalye tungkol sa pagtatrabaho ko. Gaya ng araw at oras ng pasok. Magkano ang sweldo at kung kailan ang sweldo at marami pang iba. Pero hindi niya ginawa at ang ginawa niya ay pinahatid niya sa sekretarya niya ang isang folder na may mga papel. Sinungitan pa ako at sinabing basahin ko daw at intindihin para malaman ang detalye ng trabaho ko. Pirmahan ko na rin daw kapag nabasa ko na. Kontrata na pala yun. Ang formal ng pagkakaabot sa akin ayaw nang ipaliwanag ni Boss Gino o kahit noong sekretarya niya ang mga nakasulat doon. Binasa ko pa din naman, Papadudot, at masaya ako sa sweldo ko. Maliit pero pwede na kesa sa wala. Okay na ang maliit.
Kahit na sinungitan ako ni Boss Gino, ang konsiderasyon ko na lamang ay ang pagtatanggol sa akin ni Bev at nakakapag-usap kami. Kahit si Bev ang dahilan ng palaging pag-init ng ulo ni Boss Gino sa akin ay okay na din. Madami din naman akong naging kaibigan sa opisina. Madami maliban doon sa sekretarya ni Boss Gino. Hindi ko alam kung namamana ba ng mga sekretaryang ugali ng mga boss nila. Itinatawa ko na lamang at hindi ako nagpapaapekto sa kanila, Papa Dudut. Good morning, Ma'am Bev. Dalawa lang tayo dito, Bev na lang. Baka magalit si Boss Gino sa akin eh. Siya lang naman ang may gustong tawagin akong ma'am. Sa totoo lang, gusto ko nga lahat dito first name lang ang tawag sa akin eh. Okay lang yon, boss ka naman. Yun na nga ang ayaw ko, yung boss ang tingin nila sa akin. Mas masaya ako kung magkakaibigan lang tayong lahat. Pero syempre, iba pa din pagdating sa trabaho. Hayaan mo na lang ako na tawagin kang ma'am. Kasi baka madulas ako na tawagin kang Bev pag nandyan si Boss Gino. Lagot na naman ako doon. Teka, minamaltrato ka ba ni Gino? Hindi naman po. Wala nga siyang pakialam sa akin eh. Pinapansin lang niya ako pag nakikita niyang magkausap tayo. Ay, wag mo na lang din pansinin. Basta dapat masaya ka sa ginagawa mo. Ay oo naman ma'am. Halos kaibigan ko na nga lahat dito eh. Wow, ang saya namang malaman nun. Pero teka, bakit sabi mo halos lahat? Sino-sino pa bang hindi mo nagiging kaibigan dito? Si Boss Gino saka yung sekretarya niya. Si Vanya? Vanya po pala pangalan nun. Hindi niya kasi sinabi. Ang sabi niya lang, Madam ang itawag ko sa kanya. Madam? Oo. Baka gusto niya rin doon na mag-opisina sa opisina ko. Sige ma'am, tapusin ko na lang yung pasilyo doon. Teka, lunch break na. Hindi ka pa ba kakain? Pagkatapos po ng pasilyo. Nako, mamaya mo na ituloy yan. Halika na, samahan mo ko mag-lunch sa labas. Naku, wag na. Bakit? Baka malaman ni Boss Gino na sumabay na naman ako sa'yo. Malilintikan na naman ako doon. Huwag mo siyang intindihin, mamaya pang balik nun, may meeting siya sa labas. Kahit na ma'am, baka isumbong ako ng sekretarya niya. Si Madam? Yes, si Madam. Huwag mo na siyang intindihin, kasama siya ni Gino dun sa meeting. Hindi po kaya biglang dumating yon? Mamaya pa yun. Natatakot ako eh. O sige, ganito na lang. Doon na lang tayo sa conference room kumain. Magpapadala na lang ako ng pagkain doon. Pero magkasama pa din tayo. Ano? Iiwasan mo na lang ba ako palagi? Hindi pwede yung ganon. Huwag kang matakot. Hindi pumapasok ng conference room si Gino. Papasok lang yun pag kailangan. Yun namang sekretarya niya, papasok lang doon pag nandun si Gino. Kaya kahit dumating pa sila, hindi ka nila makikita dahil malayo yung opisina nila sa conference room. Nakakatawa naman to. Ang alin? Yung pagtatago natin, para tayong may ginagawang masama eh. Wala naman akong pakialam kung makita nila tayo magkasama dahil magkaibigan naman tayo. Kaso, hindi kita laging mapoprotektahan kaya tama na din yung sinasabi mo na huwag tayo magpakitang magkasama o nag-uusap. Sige na nga. Pero dadalhin ko yung baon ko ha. Sige, para matikman ko din. Wag, nakakahiya. Ano bang nakakahiya? Galunggong at kamatis lang yung baon ko. Niluto ko pa kagabi, natira lang. Eh sayang, kaya binaon ko na lang. Alam mo, ang tagal ko nang hindi nakakakain ng galunggong. Gusto ko na nga uli maalala ang lasa eh. Nakakahiya naman. Pinagdadamot mo ba yung baon mo? Hindi. O yun naman pala, patikim ako. Hati na lang tayo sa isda. Ha? Sige. Pero sa akin yung buntot na part ha. Ha? Eh, bakit buntot? Nakakahiya, sa'yo na yung ulo. Buntot na lang. Ang buntot kasi hindi masyadong maraming tinik. Ah, okay. Sige. Magpapaakyat ako ng bulalo. Natatandaan mo ba nung high school? May pinupuntahan tayo mag-aaklase na bulaluhan sa may San Juan? Ay oo, hindi ko makakalimutan yung kainan na yon. Pwes, tikman mo yung bulalo na kakainin natin. Para kang babalik sa high school kasi kalasa siya. Ah, naglalaway na tuloy ako. Naku, ganun din ako sa galunggong. Tara na, kain na tayo. Napakasaya namin noong tanghalian na yon. Ang dami naming inalala noong high school. Kahit ang lakas ng tawa namin ay walang nakakadinig sa labas. Soundproof kasi yung conference room.
Hindi lang yung pagkain ang masarap papadudot kundi pati na yung mga alaala. Napakasarap balikan. Siyempre sa bawat saya ay pwedeng may lungkot na kasunod. Kaya ayon noong makabalik sila Boss Gino at Vanya ay balik kalbaryo uli ako doon sa mag-amo. Actually mas yung sekretary niyang si Madam Pa ang madalas na nambubulyaw sa akin. Hindi ko nga alam kung inutos ba sa kanya o kasama talaga sa trabaho niya ang bulyawan ako. Kasi wala siyang mintis papadudot. Minsan may overtime pa. Iba siya. Pero isang bagay ang kinagulat ko nang malaman ko ang isang sekreto. Habang naglilinis ako ng pasilyo ay napansin ko na sarado ang opisina ni Boss Gino. Sarado kaya inisip ko na walang tao doon. Sabi ko sa sarili ko na linisin ko na habang wala si Boss Gino. Kesa yung nandun na siya dahil tiyak na may kasama na siyang sermon habang naglilinis ako. Dahil nga sa pag-aakala ko na bakante ang kwarto ay hindi na ako kumatok pa. Nagulat ako na meron palang tao. Ewan kung bakit nakalimutan yata nilang ilak ang pintuan. Ang mas nakakagulat pa papadudot ay yung ginagawa nung dalawang tao habang nasa loob ng kwartong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. May naghahalikan sa loob ng kwarto. Mabuting nakalabas agad ako at siguradong hindi nila ako nakita o napansin. Nagmamadali akong lumayo sa lugar na yon pero napakalakas ata yung pagkakasarado ko sa pinto. Kaya parang hinabol ako nung isa. Mabuti na lamang at nakaliko kaagad ako doon sa isang kwarto. Papadudot kitang-kita ng dalawang mata ko kung sino ang dalawang taong yon. Sina Madam at si Boss Gino ang naghahalikan. Hindi ako magkakamali. Ang tagal kong natulala sa loob noong maliit na kwartong napasukan ko. Pinoproseso ng utak ko kung tama ba ang mga nakita ko kaya para akong cassette player na paulit-ulit na nagre-rewind at nagpe-play sa utak ko yung eksaktong nakita ko. Kada ulit sa utak ko ay mukha ni Boss Gino at ng sekretarya niyang si Vanya ang nagpa-flash at rumirehistro. Papadudot noong nasigurado ko na tama ang nakita ko at hindi ako namamalikmata ay hindi naman ako makakapayag na kalimutan na lamang yon. Girlfriend niya kaibigan ko kaya kailangan kong sabihin kay Bev ang lahat. Kailangan niyang malaman ang katotohanan. Come in! Parang gulat na gulat ka naman sa pagpasok ko. Nagulat talaga ako kasi nandyan si Gino pero hindi ka natakot at dumiretso dito? Oo, may gusto akong sabihin sa'yo. Halika, pasok ka. Umupo ka. Salamat. Teka, anong baon mo? Bakit? Natural, hihingi ako. Ha? Tosino? Ay, ang sarap na naman. Mamayang lunch, doon ulit tayo kain sa conference room ha. Pero nandyan si Boss Gino. Ako, madali lang yan. Kunyari may meeting ako, pero doon na ako pupunta sa conference room. Hihintayin kita ah. Magpapaakyat uli ako ng pagkain. Baka malaman ni Boss Gino. Nakakalimutan mo na bang hindi siya pumapasok doon? Pero… Nako, wala nang pero. Basta mamayang lunch ha. Excited na ako sa tosino. Sige, Oh, ano ba yung sasabihin mo sa akin? masyado kang masaya. Baka masira ang araw mo. Ano ba yun? Kasi may nakita ko na hindi ko dapat makita. Bev? Nako, si Gino, magtago ka. Dito sa ilalim ng table ko. Mahal, sabay tayo mag-lunch? Ay, may pocket meeting ako ng lunch. Ah, ganun ba? Oo eh, mamaya na lang tayong dinner. May kausap naman ako ng dinner time. Pag-overtime ko na nga lang si Vanya para makatulong sa akin. Ah, ganun ba? Oo, tapos bukas sa maaga naman may ka-meeting din ako. Dediretso na ako doon. Doon ko na din papupuntahin si Vanya para hindi na siya pumunta dito sa office. Mga after lunch na kami makakabalik. Sige, Thanks, mahal. Ano, di ka talaga pwede mag-lunch? next time na lang. O sige, see you later. Okay.
Lumabas ka na dyan. Sorry Okay lang. Ano yung sasabihin mo? Bev, Oh, ano to? Surprise? Mang tagal naman. niloloko ka ni Gino. Ano? Nahuli ko siya na may kahalikan sa opisina niya. Ano? Hindi ko sinasadya. Akala ko walang tao sa opisina niya. Maglilinis sana ako pero nagulat ako sa nakita ko. Niloloko ka niya, Bev. Ano bang sinasabi mo? Paano niloloko niya ako? Nahuli ko sila naghahalikan ni Vanya sa loob ng opisina ni Boss Gino mismo. Huling-huli ko at kitang-kita. Seryoso ka ba? Oo. Hindi mo ba napapansin na laging kasama ni Gino si Vanya kahit saan siya magpunta? Sandali, She. Pag-isipan mo yung sinasabi mo, ha? Relasyon ko ang pinag-uusapan dito. May relasyon din sila nung sekretarya niyang si Vanya. Sherwin, kung totoo yung sinasabi mo, pengi akong pruweba. Alam ko, hindi maganda ang naging trato sa'yo ni Gino, pero hindi mo naman kailangan gumawa pa ng kung anong kwento. Wala akong hawak na katibayan pero hindi ko gawa-gawa ang sinasabi ko. Pwes kung wala kang pruweba, tigilan mo na yung sinasabi mo. Pero Bev, niloloko ka niya. Tumigil ka na! Ayokong pag-usapan yan. Bev, Tama na, napipiko na ako. maniwala ka sa akin. Tama na, Sherwin! Lumabas ka na. Hindi na ako sasabay sa'yo mag-lunch. May gagawin ako. Bev! Kung uulitin mo yan, bigyan mo ako ng pruweba. Kung wala, huwag mo nang banggitin uli yan. Makakaalis ka na. Papa Dudut, hindi naniwala si Bev sa mga sinabi ko. Alam kong mahal niya si Gino at ganon kasi siya mula noon pa. Ipinaglalaban niya ang mga mahal niya. Noong high school nga po noong naging kami ay siya ang laging tagapagtanggol ko sa lahat ng mga naninira sa akin. Lagi siyang naniniwala sa akin sa lahat ng mga sinasabi ko sa kanya. Kaya hindi ko po maintindihan kung bakit hindi niya ako mapaniwalaan noong oras na sabihin ko yung tungkol sa sekreto ni Gino. Alam ko pong si Gino na ang boyfriend niya pero iba naman po siya. Hindi ko po masasabing sinungaling si Gino kasi hindi pa naman siya tinatanong ni Bev kaya hindi pa naman siya nagsisinungaling. Pero malaking bagay po kay Gino si Bev dahil ang pinagtatrabahuhan niya ay pag-aari nila Bev at malaki ang sweldo at posisyon niya. Isa pa nga po yun sa pinagtataka ko na kay Bev na lahat ng magandang katangian ay bakit nakuha pang magtaksil ni Gino. Maayos na girlfriend at magandang kabuhayan pa ang naibibigay sa kanya ni Bev. Ano pa ba ang hanap niya para magloko siya ng ganon? Sa sarili pang baluarte ni Bev nagagawa ni Gino ang kalokohan niya. Hindi po naniwala sa akin si Bev pero gagawin ko ang magagawa ko para mapatunayan sa kanya at para maprotektahan ko rin siya sa pangit na mga nangyayari. Malaki ang utang na loob ko kay Bev hindi lang dahil tinutulungan niya ako ng mga panahon na yon kundi dahil sa lahat ng magandang nagawa niya sa akin mula pa noon. Habang naghahanap ako ng matibay na ebidensya ay alam na pala ni Gino na nahuli ko sila ni Vanya. Tiningnan niya ang CCTV ng hallway at nakita niya ako na pumasok at nagmamadaling umalis sa opisina niya noong araw na nahuli ko sila. Kaya hindi nagsayang ng oras si Gino at gumawa ito ng paraan para ako ang masira at mapaalis. Nagsabi siya sa security na may malaking pera na nawawala mula sa drawer niya. Pinahalungkat niya ang mga locker ng mga tao at sa locker ko nakita ang perang nawawala. Masakit man kay Bev ay kinailangan niya akong tanggalin sa trabaho. Noong araw na yon ay pinaalis ako sa trabaho at si Bev mismo ang nagpaalis sa akin. Gino, Ano pang ginagawa mo dito? hinihintay lang kita. Trespassing ka! Pinaalis ka na dito! Aalis ako, pero gusto muna kita makausap. Alam mong wala akong oras para sa'yo. Hindi mo ako ipagtatabuyan pag nalaman mo ang hawak kong ebidensya. Ano? Oh, bakit parang bigla ka natakot? Huwag mo akong ginagago ah! Pwede na ba kitang makausap? Ano pa bang sasabihin mo? Kung hihingi ka ng tawad, pag-iisipan ko. Sabihin mo muna kay Bev na gawa-gawa mo lang ang sinabi mo tungkol sa amin ni Vanya. Hindi ko gagawin yan. May mas maganda akong plano. Anong plano? Mamaya ko na sasabihin. May mga gusto muna akong malaman. Ano ba yun?
Alam ko din ang iba mo pang ginagawa sa kumpanya nila Bev. Kumpanya namin. Nakakatawa ka naman. Si Bev nga na anak na may-ari, hindi inaangkin na kumpanya niya. Ikaw pa? Hindi ba sabit ka lang naman? Tumahimik ka ha. Masakit, di ba? Alam mo ba na kaya kong sirain ang sira-sira mo ng buhay? Hindi sira ang buhay ko. Pero ikaw papunta na doon. Ang yabang mo magbanta ah. Alam mo naman na konting halaga lang pwede kang mawala. Dahil may pera ka? Saan galing? Nakikita mo ba ang mga papel na to? Mga dokumento to na nakuha ko sa opisina mo. Katibayan ng kinukupit mong pera sa kumpanya. Nuknukan ka talaga ng bobo. O sige, total wala naman maniniwala sa'yo. Oo, inaamin ko na kumukuha ako ng pera sa kumpanya. Pero hindi ako kasing tanga mo para ilagay sa papel ang mga dokumento. Eto, nandito lahat, kaya huwag kang tanga. Mambabluff ka na lang, hindi mo pa pinag-isipan. Bakit mo ginagawa yan? Ano bang pakialam mo? Gusto ko lang malaman. Sino ka para pagpaliwanagan ko? Natatakot ka ba na pag nalaman ko, maaari kitang mapabagsak? Ang lakas ng hangin sa ulo mo, no? Pera, yun ang kikilos. Wala ka nun. Kaya para kang isang estatwa na walang magagawa dahil wala kang pera. Oh, ganun pala eh. Bakit hindi mo masabi ang dahilan mo? Alam mo, total hindi naman ako nagmamadali. Sige, sasabihin ko sa'yo. Dahil gusto kong maagaw tong kumpanya na to. Kung mapapangasawa mo si Bev, magiging sa inyo naman ang kumpanya. Kailan pa yun? Isa pa, pag mag-asawa na kami ni Bev, makikialam pa din yung tatay niya. Kailangan ko pang hintayin mamatay ang tatay niya bago ko masabing akin na ang kumpanya. Hindi ko na kaya maghintay. Gusto mong maangkin ng kumpanya pero ninanakawan mo? Huwag kang mag-alala, titigil din yun. Pag ako na ang may-ari ng kumpanya. Yun lang ba ang kailangan mo kay Bev? Kaya niloloko mo siya? May pakinabang sa akin si Bev. Kaya yung relasyon nyo ni Vanya dinala mo sa opisina. At doon pa kayo gumagawa ng kahalayan. Alam mo, kalalaki mong tao, napaka-tsismoso mo. Kailangan kong protektahan si Bev. Paano? Hindi mo nga maprotektahan yung sarili mo. Hindi ako papayag na bastusin mo si Bev. O edi magsumbong ka sa kanya. Tingnan natin kung pakinggan ka niya. Papakinggan niya ako. Kung papakinggan ka niya, bakit ka nasisante? Kilala ko si Bev. Kaya pala itinapon kang parang basura. May mga hindi kami pinagkakasunduan. Pero alam mo ba na matapos yun nag-uusap kami? At naniniwala siya sa akin? Lakas ng trip mo ah. Halika, sasamahan kita. Isumbong mo lahat ang sinabi ko sa'yo. Hindi na kailangan, nandito na ako. Bev! Bakit parang nagbagong itsura mo? Kanina parang leon ka. Mahal, kung ano man ang narinig mo, sinabi ko lang yun. Kasi kanina pa ako binibwisit niyan eh. Totoo ba? Oo, kaya huwag mong intindihin yun. Kaso hindi eh. Anong ibig mong sabihin? Nung sinabi ni Bev na magbigay ako ng pruweba, kanina bago ako pinaalis, may nilagay akong kamera sa opisina mo. Ano? Sinabi sa akin ni Sherwin kung saan niya nilagay. Kaya nung lumabas kayo ni Vanya, pumunta ako sa opisina niyo para kunin yung camera. Napanood ko na din. Mga baboy kayo! Mahal, inakit lang ako ni Vanya. Oo nga. Kaya pala ikaw ang agresibo. Tsaka yung hawak mong hard drive, kahit sirain mo wala akong pakialam. Pinatrace ko na sa accounting lahat ng mga nawawalang pera ng kumpanya. At isa lang ang inuugnay ng mga data. Ikaw. Mahal, hayaan mo ako magpaliwanag. Una, wag mo akong tawaging mahal. Ma'am Bev ang itawag mo sa akin. Pangalawa, dun sa husgado ka na magpaliwanag. Tara na, Sherwin. Bev! Papa Dudut, hindi po pala magandang tingnan ang leon kapag umiiyak. Pinag-aralan ng legal team ng kumpanya ang mga kasong isasampa laban kay Gino. Ako naman po ay hindi na janitor pero huwag niyo pong isipin na sa akin ibinigay ang posisyon ni Gino. Madami pa pong mga mas deserving kesa sa akin. Ako po ang ginawang head of security ng kumpanya. Pinakuha ko ni Bev ng crash course para doon para mas madagdagan pa daw ang alam ko. Kaya maganda naman po ang trabaho ko ngayon pati na rin ang sweldo. Papa Dudut, hindi talaga nagbago si Bev. Naniwala pa rin siya sa akin kaya nabunyag ang mga kalokohan ni Gino. Hindi lang sa propesyon kundi sa personal.
Matagal na palang may relasyon sina Gino at Vanya. Si Bev naman kasi ay malaki din ang ibinibigay na tiwala kay Gino kaya nabulag siya kahit paminsan-minsan ay nasa harapan na niya ang pagpapatunay na may ginagawang kalokohan itong si Gino. Madalas sa minsan ay mahirap din po talagang maging masyadong mabait. Papadudot maganda ang samahan namin ni Bev mula din sa pagiging profesional hanggang sa personal. Sa oras ng trabaho ay boss ko siya at empleyado niya ako. Pero pagtapos na ang trabaho ay matalik kaming magkaibigan. Naging kami nga ni Bev noong high school pero hanggang doon na lamang yon. Ang ipinagpapasalamat ko ng husto ay ang mabuting pagkakaibigan namin ngayon. Nung una nang kainin ako ng hirap ng pandemya ay parang nawala na ako ng pag-asa. Kasi parang nilayuan na ako ng mga kaibigan at kakilala ko. Pero dahil po kay Bev ay naniwala uli ako na hindi ako iniwan ng Diyos. Dito naman sa lupa kahit madami ang nang iwan ay laging maiiwan din na nandyan lamang para sa atin. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking kwento, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sherwin. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila kapag tunay ang pagmamahal mo ay handa kang tanggapin ang kahit na anumang pagkakamali ng isang tao at patawarin ito. Ngunit sapat nga ba ang pagmamahal para matabunan ang sakit ng isang pagkakamali? Ikaw kapuso, nasubukan mo na bang magpatawad kahit na labis kang nasaktan? Dear Papa Dudut, ang sabi nila kung gusto mo talagang makalimot ay kinakailangan mo munang lumayo doon sa lugar na hindi mo makikita ang nakakasakit sa iyo at maiiwasan mo ang mga ala-ala ninyo. Ako nga pala si Ana, 32 years old, isang OFW mula sa Taiwan. Hindi naman lingid sa ating lahat na marami talaga ang pinipiling mangibang bansa dahil sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Graduate ako ng 2-year program ng midwifery. Ngunit may natapos man kahit papaano, sadyang mahirap pa ring humanap ng trabaho dito sa ating bansa. Trabaho po na sasapat ang sweldo para suportahan ang aking pamilya. Wala pa naman akong asawa at anak pero nais kong maibigay ang pangangailangan ng aking mga magulang. Kaya kahit mahirap ang trabaho ng isang domestic helper ay tiniis ko, Papa Dudut. Marami ang nagtatanong kung bakit ako nagtitiis na maging tagalinis ng bahay ng ibang tao sa ibang bansa ngayong may natapos naman ako. Pero wala akong pakialam sa mga sinasabi nila, ang mahalaga ay nakapagpapadala ako sa aking ama at inang. Ang totoo niyan, Papa Dudut, biglaan din ang aking pagpunta ng Taiwan at hindi ko naman talaga ito pinaplano. Ngunit naging malaking tulong ito para sa akin. Ang sabi nga nila, kung gusto mong tuluyang makalimot, kailangan mo talagang lumayo. Yung malayong malayo sa taong gusto mong kalimutan at malayong malayo sa mga lugar at bagay na may ala-ala ninyong dalawa. Kaya naman nang may kaibigan ako nagalok sa akin ng trabaho sa Taiwan ay agad ko po itong tinanggap. Bago ako pumuntang Taiwan ay nakatakda na sana akong ikasal sa kauna-unahang lalaking naging nobyo ko. Mahal na mahal ko po siya at talagang sigurado na akong siya ang nais kong makasama sa panghabang buhay. Ngunit kahit gaano mo pala kamahal ang isang tao, may mga pagkakamaling hindi mo pa rin kayang tanggapin. Tandang-tanda ko pa ang gabing naging dahilan upang hindi ako tumuloy na humarap sa altar na kasama siya.
Ate, ayoko sanang sabihin sa'yo dahil alam kong masasaktan ka. Pero... Ano ba kasi yun, Jane? Bakit ba hindi mo pa ako diretsuhin? Ate, si Kuya Ruben kasi. Ano? Ano nangyari sa Kuya Ruben mo? Ano kasi ate? Ano ba, Jane? Kanina ka pa paligoy-ligoy eh. May nangyari ba sa Kuya Ruben mo? Kasi ate, si Dina, yung bago kong kaibigan sa trabaho, O ano naman ang kinalaman niya sa Kuya Ruben mo? nakita niya kasi yung pictures natin sa cellphone ko. Nagulat siya nakakilala ko si Kuya Ruben. Tapos sabi niya, naging karelasyon niya raw si Kuya Ruben. Naging karelasyon? Hindi ko naman talaga tinatanong ang kuya mo tungkol sa mga ex niya. Naging karelasyon lang naman pala, di tapos na. Pero kasi ate, naging magkarelasyon sila habang kayo ni Kuya. Ano? Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Ayoko rin naman sana maniwala ate pero kasi… Jane, hindi magandang biro yan ha. At seryosong bagay ang binibintang mo sa kuya mo. Pero meron ako mga ebidensya ate. Sige nga, kailan naging sila? Sabi ni Dina, 2 months ago lang. 2 months ago? Nagpaplano na kami ng kasal nun ah. Kaya nga ate, kaya nga sobrang nagulat din ako. Ayoko talagang maniwala sa kanya nung una pero… Anong ebidensya mo? Nasaan yung mga sinasabi mong ebidensya mo? Eto ate, pinasa niya lahat sa akin. Meron silang picture sa phone ni Dina at nabasa ko rin yung mismong conversation nila. Patingin nga, baka naman nagkakamali. Ate, sorry. Ayoko na sanang sabihin sa'yo kasi nga malapit na kayong ikasal. Pero hindi kasi kaya ng konsensya ko na itago yan sa'yo eh. Paano nagawa sa akin to ng Kuya Ruben mo? Bakit? Ate, sorry talaga. Pero sabi naman ni Dina, tinapos na ni Kuya ang relasyon nila. Nang sabihin ko sa kanya na ikakasal na si Kuya, nagulat siya. Hindi niya raw alam na may karelasyon pala si Kuya Ruben. Gusto niyang humingi ng tawad sa'yo pero ayaw na niya ng gulo. Salamat Jane na sinabi mo sa akin yung totoo kahit na masakit. Sorry talaga ate. Hindi mo kailangan mag-sorry sa akin. Hindi ka ang dapat na humihingi ng sorry sa akin ngayon. Ano nang plano mo ngayon? 1 linggo na lang kasal niyo na. Hindi ko alam. Masyadong biglaan tong mga impormasyon na to eh. Hindi ko pa alam kung paano ko haharapin ang kuya mo. Pero sana pag-isipan mong mabuti ha. Huwag kang pabigla-bigla sa gagawin mong desisyon ate. Hindi ko pa alam, Jane. Ang naiisip ko pala ngayon kung gaano ako katanga na hindi ko man lang naramdaman na meron pala siyang ibang babae habang ako abalang-abalang nag-aasikaso ng kasal namin. Paano niya nagawa sa akin to? Wala kang kasalanan. Nagmahal at nagtiwala ka lang. Ang tanga-tanga ko. Grabe, tanga-tanga ko. Kumalma ka muna ha. Magpahinga ka na muna. Jane, may pakiusap sana ako eh. Ano yun ate? Pwede bang sa atin na lang muna to? Wala ka munang pagsasabihan na kahit sino. Lalo na kina ama at inang. Please lang. O sige. Papadudot ng gabing yon ay hindi ko po alam kung paano ko puputulin ng pira-pirasong basag na puso ko. Dahil pakiramdam ko habang pauwi ako ay isa-isa rin silang nalalaglag. Sobrang bigat ng aking pakiramdam. Pinilit kong wag tumulo ang luha ko habang naglalakad ako pauwi. Ngunit pagdating ko sa aking kwarto ay naupo na lamang ako sa sahig at tahimik na umiyak. Pinigilan kong humagulhol dahil ayokong marinig at matanong ng aking ama at inang. Hindi ko pa alam kung paano ko sasabihin sa kanilang nangyari. Literal na nabasa ng luha ang aking una nung gabing yon. Tumigil na lamang ito sa pagtulo nang makatulog na ako. Kinabukasan pagmulat ko ng mata ay bumungad sa akin ang text message ni Ruben. Nangungumusta at nagtatanong kung bakit hindi ko sinasagot ang tawag niya. Bukod sa tulog na ako nung tumawag siya ay hindi ko rin alam kung kaya ko siyang kausapin papadudot. Nang mabasa ko ang text message niya ay nagsimula ng umagos ang mga luha ko sa aking mga mata.
Muli ko na namang naramdaman ang matinding kirot sa aking dibdib at bigla ko naalala kung paano ko siyang nakilala. Ako ang laging nagbabantay noon sa tindahan ni Inang. Madalas ay bumili noon si Ruben lalo na kung ako ang nagbabantay. Kapag bumibili siya, madalas din ang kantsaw sa kanya ng mga kabarkada niya. Nung una ay hindi ko naman pinapansin hanggang sa naging madalas na nga po ang panunodyo nila. Paunti-unti na rin nagtatanong sa akin si Ruben tungkol sa mga personal kong impormasyon tulad ng saan ako nag-aaral, ano ang paborito kong pagkain hanggang sa isang araw, inamin niyang matagal na raw niya akong crush at natotorpe lang talaga siya. Hindi ko kaagad ibinigay sa kanya ang number ko nang hingin niya. Ngunit dahil na rin sa araw-araw niyang pangungulit, ibinigay ko na rin, Papa Dudut. Naging magka-textmate kami at nagsimula siyang manligaw. Ayoko naman sana talagang tablan sa mga matatamis niyang salita pero hindi nga nagtagal dahil na rin sa tiyaga niya. Unti-unti akong nahulog sa kanya, Papa Dudut. 5 buwan din bago ko siya tuluyang sinagot hanggang sa umabot na nga kami ng 5 taon at ikakasal na sana. Kung hindi ko lang natuklasan ang ginawa niyang pagtataksil. Mahal, kamusta ka? Bakit parang matamlay ka ata? May sakit ka ba? Okay lang ako. Tsaka bakit parang mugto ata yung mga mata mo? Puyat ka ba? O umiyak ka? Okay nga lang ako. Naku mahal, mukhang na-stress ka na sigurado sa mga preparasyon para sa kasal natin. Dapat magpahinga ka rin. Relax ka lang, magiging okay din ang lahat. Ruben, sabihin mo nga sa akin. Mahal mo ba ako? Mahal naman. Kailangan mo pa bang itanong yan? Ano bang nangyayari sa'yo? Okay ka lang ba talaga? Sagutin mo yung tanong ko. Mahal mo ba ako? Oo naman. Aabot ba tayo ng 5 taon kung hindi tayo nagmamahalan? Tsaka magpapakasal ba tayo kung hindi kita mahal? Sigurado ka bang mahal mo ko? Ana, ano ba talagang nangyayari? Diretsuhin mo na nga ako. Bakit ka ba nagkakaganyan? Kung mahal mo talaga ako, paano mo nagawa yon? Paano mo nagawa yon? At kaya mo pa rin akong tingnan ng diretso sa mata at sabihing mahal mo ako? Hindi kita maintindihan. Ano ba talaga nangyayari? Sino si Dina? Dina? Sino? Ruben, please! Huwag ka na magmaang-maangan. Alam ko na yung totoo. Ana, teka lang. Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Ano ba bang dapat mong ipaliwanag? Ruben, bakit? Paano mo nagawa sa akin yun? Mahal, tapos na yun. Ikaw talaga ang mahal ko. So sinubukan mo lang. Testing kung talagang ako yung mahal mo? At dahil na testing mo, tinapos mo na at handa ka ng pakasalan ako. Ganun ba yon? Mahal, patawarin mo ako. Natukso lang ako sandali. Alam ko namang mali, kaya nga tinapos ko na. Dahil ikaw talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Umamin ka nga sa akin, Ruben. Bukod kay Dina, ilang babae pa ang sinabay mo sa akin? Ang tanga-tanga ko. Wala na, Ana. Isang beses lang nangyari yun. Si Dina lang. Paano pa kita paniniwalaan ngayon? Ana, maniwala ka sa akin, please. Alam kong wala akong ibang pwedeng idahilan. Mali talaga yung ginawa ko. Pero maniwala ka. Wala na akong naging ibang babae. Saan ba ako nagkulang sa'yo? Hindi pa ba sapat yung mga ginagawa ko para maiparamdam sa'yo ang pagmamahal ko? Wala kang pagkukulang, Ana. Wala kang… Bakit nagawa mo maghanap ng iba? Ano yun? Sinubukan mo lang tumikim? Sinubukan mo lang bago ka tuluyang magpakasal? Hindi naman sa ganun. Ana, patawarin mo ako. Tama na, Ruben! Hindi ko na kaya makinig sa mga sasabihin mo. Kahit ano pang paliwanag mo, hindi na maaalis sa isip ko yung ginawa mo. Mahal, malalampasan din natin to.
magsisimula tayo ulit. Kapag kasal na tayo… Wala nang kasalang mangyayari! Teka lang, Ana! Huwag kang padalos-dalos sa mga sinasabi mo. Pag-usapan muna nating mabuti to. Wala nang dapat pag-usapan, Ruben! Buo ng desisyon ko! Ana, parang ahawa mo na oh. Huwag mo namang gawin sa akin to. Please. Sana naisip mo yan bago ka ng babae. Hindi mo alam kung gaano kasakit, Ruben. Akala mo ba madali sa akin tong desisyon na to? Akala mo ba hindi ko to pinag-isipan? Ana naman, please. Huwag naman ganito. Tama na, Ruben. Ilang ulit ko rin kinumbinsi ang sarili ko at nag-isip ng mga dahilan para manatili pa sa relasyong to. Pero tuwing naiisip ko na nagawa mo magtaksil, hindi ko kaya. Kung gusto mo, pwede naman muna nating iurong ang kasal. Bibigyan muna kita ng oras para… Hindi na, Ruben. Tama na! Mas mabuti nga ngayon palang tapusin na natin to. Pero Ana, anong sasabihin ko sa mga tao? Hindi ko na problema yan. Ako na ang bahala magsabi sa mga kamag-anak ko. Ikaw na ang bahala sa mga kamag-anak mo. Ana naman, please. Simula ngayon, ayoko na ring makita ka. Huwag ka nang pumunta sa bahay para gumawa pa ng eksena. Huwag na nating idamay si ama at inang dito. Mahal, parang awa mo na oh. Gagawin ko lahat, mapatawad mo lang ako. Mas mabuti na to para sa ating dalawa, Ruben. Nang umuwi ako mula sa pag-uusap namin ni Ruben ay hindi ko na napigilan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng aking mga luha. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko, Papa Dudut. Tila ba papel na nilulukot ang aking puso. Unti-unting gumuho ang mga pinapangarap ko para sana sa pamilyang sisimulan naming dalawa. Ngunit kahit gaano pa kasakit, kinakailangan kong humarap kay Ana at Inang upang sabihin… Kailangan kong humarap sa aking mga magulang kay Ama at Inang upang sabihin sa kanila na hindi na matutuloy ang aming kasal. Noong una po ay nagagalit ang aking mga magulang. Lalo na si Ama dahil 1 linggo na lamang sana ay kasal na. Nabili na ang ihahaing baboy, nakausap na ang mga magluluto. Ilang ulit nila akong tinanong kung anong dahilan ng biglang pagbabago ng isipan ko pero wala akong lakas ng loob na sabihin ang katotohanan. Ang tanging sinabi ko lamang sa kanila ay napagtanto ko na hindi pa ako handa. 2 araw makalipas ang pag-uusap namin yon ni Ruben ay tumawag sa akin ang isa kong kaibigan na matagal na rin akong kinukulit. Baka raw gusto kong sumama sa kanya na magtrabaho sa Taiwan. Tutulungan niya raw akong mag-ayos ng mga dokumento kung papayag ako dahil urgent ang hinahanap. Sa tindi ng sakit na nararamdaman ko noon ay hindi ko na pinag-isipan pa. Agad na akong pumayag at nagasikaso ng mga papeles na kakailanganin. Naisip kong ito ang kailangan ko para makalayo at tuluyan ng makalimot. Mabilis naman akong nakapagayos ng aking mga kailangan. Agad ako nagpaalam sa aking mga magulang, Papa Dudut. Labag man sa kanilang kalooban ang bigla kong desisyon ay pumayag na rin po sila. Kaya naman ang nakatakdang araw ng kasal ko sana ay naging araw ng pag-alis ko ng Pilipinas upang magkaroon ng bagong simula. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Totoo palang hindi lahat ng nasa ibang bansa ay maayos ang buhay, Papa Dudut. Lingid sa kalaman ng marami kapag sa ibang bansa ka nagtatrabaho, lalo na kung isa kang domestic helper, hindi basta-basta ang kailangan mong gawin upang kumita ng pera. Noong mga unang buwan ko sa Taiwan ay halos gabi-gabi pa rin po akong umiiyak. Tila hindi nababawasan ang sakit na nararamdaman ko. Parang paulit-ulit pa rin pinupunit ang puso ko tuwing maaalala ko si Ruben.
Maraming beses na iniisip ko kung nagkamali ba ako ng desisyon. Kung dapat bang binigyan ko pa siya ng pagkakataon. Ngunit paulit-ulit din ang sagot ko. Hindi ko kaya. Alam ko lang na kung tinuloy namin ang kasal ay mapupuno lamang ng duda ang aming pagsasama. Kaya lagi kong kinukumbinse ang sarili ko na tama lang ang ginawa ko. Nagdesisyon ako na sa halip na isipin si Ruben, kailangan kong pulutan ang aking sariling bumangon mula sa pagkakalugmok. Kaya pinili kong pagurin ang sarili ko sa mga trabaho ko sa bahay. Ginagawa ko ang lahat ng pwede kong gawin, yung tipong pagdating ng gabi, wala na akong oras para mag-isip, kundi ang matulog na lamang. Kaya naman tuwang-tuwa sa akin ang aking amo, mababait sila at madalas ay binibigyan pa ako ng bonus. Umabot din ako ng 3 taon sa Taiwan. Sa 3 taon na yon, isang beses lamang akong nakauwi at nakabisita dahil nangihinayang din po ako sa pamasahe. Ngunit nang malaman ko na may sakit si Inang, ay nagpasya na po akong umuwi para maalagaan ko siya. Hindi ko masasabing tuluyan ang naghilom ang sugat na dala ko nang umalis ako, ngunit kahit papaano, kaya ko na ulit umuwi sa lugar na makapagpapaalala sa akin ng maraming bagay. Wow ate, napakarami naman ito. Hindi naman halatang ako ang paborito mong friend. Naku, magtigil ka nga. Baka mamaya marinig ka ng mga kamag-anak ko, maniwala pa yun sa'yo. Pare-pareho lang naman ang binigay ko sa inyo, no? Talaga ba? Parang iba kasi tong sa akin eh. Ewan ko sa'yo. Ay ate, busy ka ba bukas? Bukas? Mukhang hindi naman, bakit? Aayain sana kita. Labas tayo. Aba, libre mo ba? Kung oo, sige, game ako. Eto naman, ikaw nga tong nanggaling sa ibang bansa tapos akong manlilibre. Ay bakit? Sino ba nagaya? Ako? Kita mo na, o di ikaw manlilibre. Ikaw naman, di ka na mabiro. Siyempre libre ko. Saan ba tayo pupunta? Ano bang meron? Di ko pa naman birthday ah. Kasi ate, gusto ko sanang ipakilala sa'yo yung jowa ko. Ah, si Roger? Yung bukang bibig mo tuwing magka-chat tayo? Siyempre naman gusto ko ring makilatis mo siya para malaman mo kung bakit patay na patay ako sa kanya. Grabe Jane, mukhang lakas talaga ng tama mo sa lalaking yan ha? Gaano na kayo ulit katagal? 6 na buwan na rin. Ang harot mo! 6 na buwan pa lang naman pala kayong magjowa. Correction pala ate, hindi na jowa. Fiancé na. Ano? Fiancé na? Ibig sabihin? Correct ka dyan. Nag-propose na kasi siya sa akin kahapon lang. Grabe Jane, parang ang bilis naman yata. Sigurado ka na ba dyan? Oo ate, sigurado na ako sa kanya. Ang laki eh. Hoy! Anong ang laki? Huwag mo sabihin! Ang laki ng pagmamahal niya sa akin. Kau talaga? Grabe ka. Baka na, nang ibang bansa ka lang, iba na tumakbo ang utak mo. Baliw ka talagang bata ka ha? Ang akin lang Jane, 6 na buwan pa lang kayo. Kilala mo na ba siya? Sigurado ka na bang siya na ang gusto mong makasama habang buhay? Oo naman ate. Tsaka diba, wala naman yan sa tagal na magkakilala. Ang mahalaga, sigurado kami sa isa't isa. Diba, kayo nga ni Kuya Ruben eh. Naku, sorry ate. Medyo nadala lang ako ng usapan natin. Hindi ko sinasadyang… Okay lang. Tama ka naman eh. Wala nga yan sa tagal ng magkakilala. Ang importante, sigurado kayo sa isa't isa. Kaya kung ganun nga ang sitwasyon ninyo, sino ba naman ako para pigilan kayo, di ba? Sorry ulit ate, hindi ko talaga sinasadyang banggitin si Kuya Ruben. Ano ka ba? Ang tagal na nun, no? Okay na naman ako marinig ang pangalan niya. Ikaw talaga. Nag-move on na ako, di ba? Sabi mo yan ate ha? Nagkita na ba kayo ulit? Hindi pa. Wala din naman kasing dahilan para magkita pa kami ulit eh.
Ang liit kaya ng barangay natin. Ni minsan ba, hindi mo pa siya nakasalubong simula nung umuwi ka? Hindi. Tsaka alam mo namang hindi talaga ako madalas lumabas ng bahay. Baka mangitim pa ako. Sayang naman tong pinuti ko sa Taiwan, ano? Ewan ko sa'yo. Pero seryoso nga, anong gagawin mo pag nakita mo siya? O pag nasalubong mo? Ano bang gusto mong sagot ko? Sasampalin ko, ganon. Siyempre, wala. Ano naman kung makasalubong ko siya? Wala na akong pakialam sa kanya, no? Talaga lang, ha? Sinubukan ko lamang pong matapang sa harap ni Jane. Pero ang totoo ay hindi ko rin talaga alam ang gagawin ko kapag nagkita kaming muli ni Ruben. Hindi ko alam kung sapat na nga ba ang 3 taon para mawala na lahat ng sakit ng nararamdaman ko dahil sa ginawa niyang pagtataksil. Dahil nga sa usapan namin yun ni Jane ay muli ko na namang naalala ang mga gabing hindi ako natutulog nang hindi ako humihikbi. Habang nandun ako sa Taiwan ay pinilit kong burahin siya sa lahat ng bagay na makapagpapaalala sa kanya. Pinilit kong gawin ang lahat para tuluyan siyang mabura sa isipan ko, sa sistema ko. Hindi po yun madali pero may mga araw na matagumpay kong nagagawa yon hanggang sa paunti-unti ay hindi ko na siya naiisip pa. Pero nang pag-uwi ko dito sa Pilipinas, na nasa iisang lugar ulit kami, hindi ko maintindihan kung bakit tila may kaba sa akin. At kahit na ayoko makaalam ng kahit na ano tungkol sa kanya ay kusang lumalapit sa akin ang mga balita. Sabi ng isang pinsan ko hanggang ngayon ay single pa rin daw si Ruben. Mula raw nang umalis ako ay hindi na ulit ito nagkaroon pa ng nobya. Nang malaman ko yon ay hindi ko alam kung ano nga ba ang dapat kong maramdaman, Papa Dudut. Pero hindi ko rin maiwasang isipin na baka magaling lang talagang magtago si Ruben. Kaya hindi nila nalalaman kung meron man siyang naging bagong nobya. Pero ano namang dahilan niya para itago yon, hindi ba? Tapos naman na ang relasyon namin. Kahit na pilit kong iniiwasan ay tila lalo akong sinusubok ng tadhana. Ana! Ana! Oh, Ruben! Dito pa talaga tayo sa palengke nagkasalubong. Oo nga eh. Kumusta ka na? Okay lang naman. Ako, di mo man lang ba ako kukumustahin? Ay, oo nga. Ikaw, kumusta? Eto, nagsisisi pa rin sa nagawa ko sa'yo. Naku Ruben, nagmamadali pala ako. Tapos ka na bang mamalengke? Gusto mo samahan na kita para mas mapabilis ka? Ay hindi na, konti lang naman ang mga bibilin ko eh. Sige na, mauna na ako ha. Teka lang, Ana. Baka naman pwede tayong mag-usap kahit sandali lang. Pasensya ka na ha, nagmamadali talaga ako eh. Kahit hintayin na kitang matapos mamalengke, sige na. Naku, maiinip ka lang. Mainipin ka pa naman. Okay na ako, sige na, sige na. Iniiwasan mo pa rin ba ako? Hindi ah. Pakiramdam ko, iniiwasan mo pa rin ako eh. May epekto pa rin ba ako sa'yo? Ano bang sinasabi mo? Wala na, no? Kung ganun, baka naman pwede mo na akong pagbigyan. Mag-usap naman tayo, please. Ay, napakakulit mo talaga. Sige na nga. Pero dito talaga sa gitna ng daan? Doon, gumilid muna tayo sa may waiting shed. Okay, ano pa bang kailangan nating pag-usapan? Ano bang gusto mong sabihin? Ana, gusto ko lang humingi sa'yo ulit ng tawad. Nang maayos. Alam kong hindi maganda yung huli nating pagkikita. Oh, di ba okay na yun? Tapos na yun. Napatawad mo na ba ako? Siguro. Hindi na ako magsisinungaling sa'yo pero sa totoo lang, hindi ko rin alam eh. Kaya ba, hindi mo sinagot kahit isa man lang sa mga sulat ko? Teka, paano mo pala nalaman ang address ko sa Taiwan?
Si Jane bang nagsabi sa'yo? Hindi si Jane. Mukhang mas matindi pa galit nun sa akin kesa sa'yo. Kung hindi kay Jane, kanino mo nalaman ang address ko? Nagmakaawa ako sa inang mo. Nung una, ayaw niya rin ibigay. Pero siguro, nakulitan na rin sa araw-araw kong pagpunta sa inyo. Kaya binigay na rin niya. Naku, yung si Inang talaga. Yari sa akin yan. Hayaan mo na. Ako naman talaga ang namilit sa kanya. Pero Ana, hindi mo ba sinabi sa kanila ang dahilan kung bakit hindi natin tinuloy ang kasal? Bakit? Nagtanong ba si Inang sa'yo? Sinabi mo ba? Hindi ko lang naman sa'yo gustong humingi ng tawad. Sa mga magulang mo na rin. Kaya sinabi ko sa kanila ang totoo. Talaga? Ano nangyari? Di ayun, naligo ako ng malamig na tubig. Sinabuyan ako ni Inang. Nagpapasalamat na nga lang ako na hindi yun mainit na tubig. Kung hindi pa siya inawat ng ama mo, baka hindi lang yun ang inabot ko. Ginawa yun ni Inang? Oo. Pero bakit nga hindi mo sinabi sa kanila ang totoo? Kahit papano naman, Ruben, minahal kita. May pinagsamahan tayo. Ayoko lang din sana na maging masama ang tingin nila sa'yo. Pero wala na rin palang kwenta ang pagsisinungaling ko dahil sinabi mo na yung totoo. Salamat, Ana. Sana talaga mapatawad mo na ako. Matagal na rin naman yun. Tsaka feeling ko okay naman na ako. Talaga bang tapos na? Hindi mo na ba talaga ako mabibigyan ng isa pang pagkakataon? Ruben. Sana mapagbigyan mo pa ako, Ana. Bago man lang ako umalis papuntang Saudi. Malapit na palang umalis si Ruben at susubukan daw niyang makipagsapalaran sa Saudi. Kung magiging totoo ako sa sarili ko ay hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Gusto kong isipin na dapat ay wala na akong pakialam. Na ano naman kung aalis na siya. Dapat ang sabihin ko na lang di go. Pero may kakaibang bigat sa dibdib ko sa balitang yon. Nang magkakwentuhan muli kami ni Jane ay kinumpirma niya sa akin na nang umalis ako ay hindi na ulit nagkanobya pa si Ruben. Noong mga unang buwan halos araw-araw daw itong lasing. Nang lumaon ay ibinuhos daw nito ang oras niya sa pagtatrabaho sa bukid nila, siya nang namahala sa bukirin ng kanyang papang. Simula na magkausap kami ni Ruben sa palengke ay panay na rin ang pagpapadala nito ng mga sulat na ni minsan ay hindi ko naman sinagot. Minsan ay nagpapadala din po ito ng bulaklak o kaya ng mga kakanin na alam kong paborito ko. Sa madaling salita ay sinusubukan niya ulit naman ligaw. Ayoko naman sanang pansinin ngunit kilala ko si Ruben. Kahit na sabihin kong tumigil na siya ay hindi siya basta-basta hihinto. Kaya naman hinayaan ko na lang din siya. Naisip ko na kapag lumipas ang mga araw papadudot, mapapagod din siya. Pinigilan ko ang sarili kong tablan muli ng kanyang mga matatamis na salita. Natatakot pa rin ako kapag naalala kong minsan na siyang nagtaksil sa akin. Ayoko nang makaramdam ng kahit na ano pa para sa kanya, lalo pat aalis din naman pala siya, papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Talagang dito sa bansa natin, kapag nagkakaedad ka na, mahirap nang iwasan ang mga tanong ng mga taong nasa paligid mo. At ang paborito nilang tanong ay kailan ka ba mag-aasawa? Kesyo hindi na raw ako bumabata at baka hindi na kayanin ng katawan ko ang magkaanak. Na mahirap daw ang tumanda ng mag-isa. Wala kang makakasama. Walang mag-aalaga sa'yo. Alam ko naman na inaalala lamang ng ama at ina ang aking kapakanan ngunit nakakarindi na rin kapag paulit-ulit. Pakiramdam ko tuloy ay nakabantay sila sa bawat kilos ko. Nakatingin sila tuwing makikita nila akong nakangiti habang hawak ko ang cellphone ko. Paulit-ulit nilang sinasabi na gusto na raw nila ng apo, na sana raw bago sila lumisan sa mundong ito ay makita muna nila ang mga magiging anak ko. Bukod sa aking mga magulang, nandyan din ang aking mga tiyuhin at tiyahin na hanggang ngayon ay may paninisi pa rin kung bakit hindi ko pa tinuloy noon ang magpakasal.
di sana raw ay may mga supling na ako sa ngayon. Kung pinalaki lang akong bastos ni inang, matagal ko na silang sinagot at pinagsabihan. Palibasa ay hindi naman talaga nila alam kung ano ang nararamdaman ko. Kaya wala akong magawa kundi ang tumango-tango na lamang at ngumiti-ngiti tuwing pinagsasabihan nila ako. Bukod sa kanila ay dumagdag pa si Jane na wala nang ginawa kundi ang manudyo dahil sa patuloy na pangungulit sa akin ni Ruben. Grabe ate, sa 3 taon mo sa Taiwan, wala ka man lang nakilala ron? May mga nakilala naman ako. So nagka-boyfriend ka ron? Pilipino ba? Taiwanese? Gwapo ba ate? Singkit? Para kang sira. May mga nakilala ako pero mga naging kaibigan lang. Wala man lang nanligaw sa'yo? Ang ganda mo kaya. Siyempre meron no. Ayoko lang. Nye, iba't naman. Jane, hindi naman ako pumunta doon para magpaligaw, di ba? Pumunta ako doon para magtrabaho. Talaga ba? Bakit? Tingin mo ba may iba pang dahilan? Ang sabihin mo, hindi ka nagpaligaw kasi gusto mo pa rin si Kuya Ruben. Hoy, hindi ah! Pero yung totoo nga, hindi mo na ba talaga gusto si Kuya? Siyempre nung una, ganun nga. Bakit ako magpapaligaw kung hindi ko pa naman talaga nakakalimutan yung ex ko? Tsaka siguro dahil pagkatapos na nangyari, natakot na ako. Natakot na akong magmahal at masaktan. Natakot magmahal? Grabe kaya yung sakit. Oh, sa bagay nga naman. Kung sa akin din nangyari yun, hindi ko rin alam kung baka ano nang nagawa ko. Ang tapang mo nga eh. Wala naman na kasi akong choice nun kundi maging matapang eh. Pero seryoso nga ate, wala na ba talagang pag-asa sa'yo si Kuya Ruben? Natatakot na ako eh. Pero kung hindi ka natatakot, may pag-asa pa. Hindi ko alam. Siguro. Alam mo yung nasa pagitan ka ng takot at gusto mo magbigay ng pagkakataon. Pero hindi ko kasi alam kung kaya kong kalimutan yung nagawa niya. Hindi kasi ganun kadali yun ate. Mahirap naman talaga yung pinagdaanan mo. Mahirap nga naman rin kung bibigyan mo ng chance pero lagi ka namang praning. Parang susugal ka na rin nun. Ganun na nga. Gusto ko na rin naman talagang patigilin si Ruben pero kilala mo naman yun eh, makulit talaga. Kaya hinihintay ko na lang na mapagod siya. Matagal ko nang gustong itanong sa'yo to kasi curious talaga ako eh. Ano ba yun? Iniisip ko lang. Kasi kung nawawala ba yung love kapag sobra yung sakit, katulad yung sa inyo ni Kuya Ruben, 5 taon kayo at alam kong sobrang minahal mo si Kuya. So nung nagkamali siya at nasaktan ka, nawala ba yung love? Nawala ba yung matinding pagmamahal? Kaya siya naging sobrang masakit kasi sobrang tindi rin yung pagmamahal. Ganun naman kasi yun eh. Yung mga taong minamahal natin, lalo na yung mga sobrang minamahal natin ha, sila rin yung may kakayahan na saktan tayo ng sobra. Doon naman sa kung nawawala ba yung love, sa totoo lang, hindi. Hindi? Ibig sabihin, kahit sobrang nasaktan ka ni Kuya, mahal mo pa rin siya? Jane, hindi naman yun basta-basta mawawala lang. Actually, hindi mawawala yung love. Kapag sobrang nasasaktan ka, yung tipong durug na durug yung puso mo, lalo mo rin maaalala na sobrang mahal mo. At sa totoo lang, yung mga ganong klaseng sakit, hindi yun nawawala eh. Matututunan mo lang mabuhay kasama yung sakit na yun dun sa puso mo. Kasi parte na yun ng proseso para matuto tayo. So ibig sabihin nga, mahal mo pa rin si Kuya Ruben, hindi nawala. Oo, hindi nawala, pero syempre nagbago na. Kung dati mahal ko lang siya, ngayon may kasama ng takot. May kasama na rin kirot dahil sa mga nangyari. Ang weird ng pag-ibig, no? Komplikado talaga ang pag-ibig. Kaya ikaw sinasabi ko sa'yo, hinay-hinay ka lang dyan kay Roger. Huwag kang mag-alala ate, hindi pa naman kami agad magpapakasal, mag-iipon muna kami. Ang mahalaga lang sa ngayon, sigurado na kami na gusto naming makasama ang isa't isa. Forever. In love ka talaga ha? Sa lahat ng mga naging jowa ko ate, siya lang ang minahal ko ng ganito. Alam na alam mo yan. In fairness, oo nga. Luka-luka ka rin kapag in love ka no?
Sa totoo lang, hindi ko nga gusto yung mga naging jowa mo. Pero mukhang iba nga itong si Roger. Sobrang iba siya sa kanilang lahat, ate. Siya lang ata yung naging karelasyon ko na ni minsan, hindi ako binigyan ng dahilan para magselos. Masaya ako para sa'yo, Jane. Sana talaga si Roger na ang forever mo. Nararamdaman ko, ate. Siya na talaga. Tsaka nagkasundo kami sa isang bagay eh. O ano naman yung bagay na yon? Na kahit anong mangyari, walang iwanan. Hindi kami maghihiwalay. Ibig sabihin, pareho kaming hindi mangingibang bansa. Pwera na lang kung magkasama rin kami. Wow naman! Mukhang maganda yan, ha? Speaking of ibang bansa, alam mo bang malapit nang umalis si Kuya Ruben pa Saudi? Talaga? Kailan daw? Uy, interesado! Baliw hindi ah! Kunwari pa to. Next week daw yung alis ni Kuya. Next week na? Alam ko naman na dapat ay wala na akong pakialam. Ano naman kung aalis na next week si Ruben? Mas mabuti nga yun nang hindi ko na siya tuluyang makita pa. At least wala nang mangungulit sa akin. Maari ko nang ituloy ang pag-move on ko pero kung magiging totoo ako sa sarili ko, nakaramdam na naman po ako ng kirot. Naitago ko yon sa harap ni Jane pero nangako na lamang mag-isa. Parang hindi ako mapakali. Hindi ako nakatulog ng gabing yon at hindi ko maintindihan ang sarili ko. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Ilang ulit akong nagpaikot-ikot sa aking higaan at umaasang magkakaroon ng sagot ng mga tanong ko. Dahil hindi ako makatulog, binalikan ko ang mga sulat ni Ruben. Papadudot nang muli kong basahin ang mga sulat niya ay natagpuan ko na naman ang sarili kong umiiyak. Muli ko na namang nabalikan ang mga alaala naming matagal-tagal ko na ring sinubukang ibaon sa limot. Nang balikan ko ang aming nakaraan na pagtanto kong marami rin naman pala kaming masasayang alaala. Iba ang ngiti ko sa mga larawang kasama ko si Ruben. Ayoko sanang aminin pero ang totoo ay mahal ko pa rin siya. At ngayon ang tanong ko sa sarili ko ay kakayanin ko bang mapapalayo na siyang muli sa akin? Pero kaya ko na bang kalimutan ang sakit na pinaramdam niya sa akin? Hindi ko pa alam ang sagot, Papa Dudut, at malalaman ko lamang kung makakausap ko siya ng harapan. Kaya kahit na nakakahiya, nakiusap ako kay Jane na mag-abot ng sulat kay Ruben. Kailangan ko siyang makausap, Papa Dudut. Ana, salamat naman at pumayag ka nang makausap ako. Ang tagal ko rin inintay ang sagot mo sa mga sulat ko. Masyado ka namang masaya? Siyempre naman, masaya lang ako na nakakausap na ulit kita. Balita ako, malapit ka na umalis ah. Oo nga eh, next week na. Naayos mo na mga papeles mo? Oo, kompleto na. Paalis ka na pala talaga. Uy, mamimiss niya ako. Anong pinagsasasabi mo? Umamin ka na kasi, mamimiss mo ako no? Ruben, bakit ba kinukulit mo pa rin ako? Ha? Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Ah, teka lang Ana, bakit bigla kang umiyak? Sagutin mo yung tanong ko. Bakit ba kinukulit mo pa rin ako? Sinabi ko naman na sa'yo, di ba? Mahal pa rin kita. Hindi pa rin kita nakakalimutan. Pero bakit? May sagot ba yun? Hindi ko rin alam. Sinubukan ko rin naman nakalimutan ka. Pero wala eh. Nung umalis ka noon, sobrang sakit na naramdaman ko. Pakiramdam ko mamamatay na ako sa sobrang sakit ng puso ko. Kung ganun mo pala ako kamahal, bakit mo ako nagawang lokohin noon? Alam ko na walang magiging sapat na rason para ipaliwanag ang pagkakamali ko na yon. Pero sobrang pinagsisihan ko na yon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin napapatawad ang sarili ko na nasaktan kita ng ganong katindi. Sobrang sakit ng puso ko noon, Ruben. Pakiramdam ko noon, araw-araw pinipira-pira sa yung puso ko. Gumuho lahat ng pangarap ko para sa ating dalawa. Alam kong sobrang laki ng pagkakamali ko, Ana.
At hindi kita pipilitin na patawarin ako agad-agad. Alam kong kailangan kong paghirapan muna ng gusto bago ko makuha ulit ang tiwala mo. Para makalimutan mo na yung sakit na naramdaman mo. Hindi ko alam kung makakalimutan ko pa yon, Ruben. Hindi ko rin alam kung kailan o kung paano. Handa akong maghintay, Ana. Hanggang sa mapatawad mo na ako. Pero aalis ka na. Bakit? Ayaw mo ba? Pipigilan mo ba ako? Kapag sinabi ko ba sa'yo na huwag ka nang umalis, hindi ka aalis? Oo! Kapag sinabi mong huwag na akong umalis, hindi ako aalis. Alam mo kung ano nakakatawa, Ruben? Kahit na sobrang tindi ng sakit na naramdaman ko dahil sa ginawa mo noon, ang totoo, hindi pa rin kita nakakalimutan. Hindi ko pa rin magawang tumingin sa iba. Hindi ko rin maintindihan kung bakit sa dami ng luha na tumulo sa mga mata ko dahil sa'yo, bakit mahal pa rin kita? Bakit? Mahal mo pa rin ako, Ana? Oo, mahal pa rin kita. Ibig bang sabihin, bibigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon? Paano kita bibigyan ng pagkakataon kung aalis ka naman? Sabihin mo lang, Ana, hindi na ako aalis. Handa akong palampasin ng pagkakataon na to kung ang kapalit naman oportunidad na makasama ka ulit. Sinasabi ko na sa'yo, hindi magiging madali na kuhain ulit yung tiwala ko. May mga pagkakataon na magdududa pa rin ako. Pero pipilitin kong kalimutan ang nakaraan. Ibig bang sabihin ito? Babalikan mo na ako? Ayaw mo ba? Siyempre, gustong gusto ko. Dapat nga 3 taon na tayong kasal ngayon Oo nga no, ngayon pala dapat yung araw na yon. Ikaw kasi. Ako talaga ha? Joke lang. Ikaw naman di mabiro. Pero gusto mo ba ituloy na natin? Ang alin? Magpakasal. Ana, hindi na kita pakakawalan ulit. Teka lang, seryoso ka ba? Seryoso nga si Ruben ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa utak ko at pumayag ako. Kinabukasan din ay nagpasya kaming magpakasal, Papa Dudut. Walang ibang nakakaalam kundi ang dalawa naming kaibigan na kinuha naming maging witness. Umuwi kami sa aking ama at inang upang sabihin na kasal na kami. Nagulat man sila, wala na rin silang nagawa kundi ang tanggapin kami. Sa totoo lang ay wala akong pinagsisisihan, Papa Dudut. Masaya ako na pinili kong bigyan ng pangalawang pagkakataon si Ruben. Hindi man naging madali ay sulit naman. Sabi nga nila kapag tunay ang pagmamahal mo ay babalikan mo. Siguro nga sadyang may mga pagmamahal na sa sobrang tindi ay kayang matabunan kahit pa ang masasakit na pagkakamali. Sa 2 taong nagmamahalan, hindi naiiwasan na may mga nagagawang pagkakamali na maaaring makasakit sa kanila. Ngunit ang mahalaga kapag nagdesisyon kang magpatawad at sumugal muli, siguraduhin mong handa kang pagdaanan ng buong buo ang proseso kahit gaano pa kahirap ito. Sabi nga mga kapuso, love is sweeter the second time around. Sa ngayon ay masaya na kaming namumuhay ni Ruben kasama ang 2 naming supling. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Ana. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.